national champion sa Reebok CrossFit Games Open, consistent top female competitor at registered nurse pa. Kung may Superwoman certificate, siya na ang may buong binder ng achievements. Sa pagbabalik niya sa Pinas, kinapanayam ko siya. Pero imbis na sagot, pawis ang nakuha ko. Hello mga kabala, nandito tayo sa Barnes Fitness. Tunghaya ng aking experience sa aking interviewee na nagpalabas ng aking mga calories. Kung physical fitness yung pinag-uusapan, bata pa lang ako, very athletic na talaga. So into sports talaga, walang question doon. Sa CrossFit, nag-start ako 2014 kung di ako nagkakamali. Right after ng pagkapasa ko sa board exam sa nursing. So nag-start ako sa CrossFit, tapos yun, most likely 11 years until now. Yan. Basically, kung sa akin mo itatanong, gusto ko lang din talaga na sa kahit anong sport na laruan ko, alam kong malakas ako. Kaya kong maging top sa isang sport kapag meron akong background ng CrossFit. Kahit na hindi kami ganun lakas compared sa ibang teams, yung puso talaga. Yung kapag nandun kami, wala nang isip-isip kung ano yung lakas na kayang bigay. Yung puso, yung determination na gusto mong manalo talaga. It's how bad you want it. Yun yung masasabi ko. Hindi kami sumuko talaga. Yun yung masasabi ko sa Team Philippines ng Physical Asia. Puso talaga. Puso talaga. Kaya every time na nag-cheer kami, it's more of, laban, Pilipinas! Dahil guided ka ni Lord. Every time kasi na naglalaro ako, even sa workout namin dito, pag competition, lagi ako nag-ask ng guidance. Yan, kung di alam ng mga tao. So, kung nakita nyo naman, before nung death match, lagi ako nagsa-sign off the cross. It's more of asking for guidance. Manalo, matalo, alam kong guided ako. At matapos kong ma-inspire, eto na ang oras ko para ma-expire. Charot! Paano ba naman? May free warm-up session ako mula kay Coach Lara. At syempre, hindi tayo makakatanggi sa national champion, di ba? Sa ngayon mga kabalen, itatry natin yung mga minimal na lang naman na workout na ginagawa dito sa gym ni Miss Lara. Yes. So, subaybayan niyo po kami. Okay. So, ang tawag natin dito, box jump. So, technically, tatalon ka from this position papunta sa taas ng box. Okay? So, before ka tumalon, bend your knees, arms sa likod, and then jump. Pag land mo, stand tall. Kaya dapat nagsa-stand tall ka kasi para lang yung range of motion mo hindi nalilimit. Okay? Kasi kung every time nag-e-end kang ganon, na kapag nagja-jump ka, natitrain yung muscle mo na ganitong position lagi. So dapat para ma-reset, tayo ka lang after. And then once na bababa ka na, step down lang. Just reset. Try lang. So, inhale as you swing your arms sa Hi likod. guys. So, ngayon itatry natin yung tinuro ni Ma'am. Ganyan siya. Ganyan ma'am, di ba? Yes, bend your knees and swing back up. And stand tall. Wow! Nice one! Okay, step down. Nice one, nice one. Ang unang challenge sa box jump. Isang beses lang daw ang usapan kaya bago ako tumalon, yung puso ko ready to inspire. Pero pagbagsak, yung tuhod ko ready na to retire. Sunod niyang ipinasubok sa akin ng toes to bar. Isang galaw na mas madaling sabihin kaysa gawin. Ang toes, hindi umabot sa bar. Pero ang hininga ko, muntik nang umabot sa pinakadulo. Okay, once na nakahang ka, taas mo lang yung knees mo sa level ng hips. Yan. Yan ang next step. I mean, yung step before ng toes to bar. Okay So, you need po. to train muna yung knee raises before ka mag-toes to bar. For beginners, ma'am. Beginners, Ganito beginners. po talaga yung ginagawa. Kapag hindi nyo kaya maghang, pwede naman kayo mag-sit-ups or mag-V-ups yung ginawa kanina. Anything na core workout. Okay? So, try natin. Hang ka muna. Okay, make sure na hindi ka gumagalaw. Okay. Okay, and then knees up. Nice one. And down. Knees up. Good job. Alright. Okay. Ganun lang tayo sa mga basic. Yes. Medyo mahirap mag-Darren Espanto Maui-Wawi Challenge sa part na yon. Pero kita nyo naman, kinaya. At ang pinakahuli, pagbubuhat ng pinakamagaan daw na dumbbells. Daw talaga, kasi parang may kasamang gravity boost. Kahit nananawagan na ang mga braso ko ng tulong,
tuloy ang ehersisyo. Napapatanong na lang ako kung ano nga ba itong pinasok ko at hindi ko na alam kung paano ako lalabas. Siyempre, di naman lahat ng tao kaya yung ginagawa ko. What you can do, you do your basic foundation muna or yung movements na pwedeng gawin. Kasi ayaw nyo naman itry yung isang movement kung alam nyong risky or nakaka-injure. Better na aware muna kayo sa ginagawa nyo before nyo itry yun. And make sure, kapag itatry nyo, may kasama kayong coach talaga. Huwag nyo itatry na kayo lang. Okay. So here, sige. So upo ka, Riri. Yan. Nice one. Dito lang. Yes. Ito yung dumbbell. Yep. Yan. So start mo dito sa shoulder. Okay. From here, press mo up. Pag pinrest mo, dapat nasa likod ng ears mo. Yan. Dito. Yan. Nice one. Sige, down sa shoulders mo ulit. And up. Close to your head. Straight arms. Straight lang. Yan. One more. Kayang-kaya mo yan. Malit na bagay. Good job. Okay. Down. Okay. Try natin ng one dumbbell. Guys, pag di nyo kaya ang dalawang dumbbell, you can do it with one dumbbell lang. So, ganito siya, Riri. From here. Okay. So you start under your chin, elbows down, and press out. Next one. One. One more. Head out ka. Head out. Yan. Okay. Good job. Yan. Kaya kung mapapansin nyo, sige, press up mo ulit, Riri. Okay. Yung dumbbell nasa may level ng ears niya, para yung dumbbell nasa center of gravity niya. Laging ganon. Isipin nyo, anything na external load, kung bubuhatin nyo, it should be within your body weight. Sige, down sa under your chin. Okay. Never press in front. Sige, try mong press in front. Paharap sa taas. Pero nandito. So kung ganyan yung ipipress, automatic yan ang load nasa shoulder. In short, nakaka-injure to. Or, sobrang likod naman, hindi rin maganda. It should be in line with your body. Okay, you're done for today. Perfect. Hi guys, medyo konting pagod lang. Charis! Pero syempre, lahat ng ito ay katuwaan lang. Kaya naman sa mga aspiring athlete katulad ko, athlete? Ako? Char, sa mga kabataan o kahit sa mga napilit lang, may mensahe si Miss Lara para sa ating lahat. Never stop dreaming, okay? Kasi ako, yun yung pangarap ko nung bata ako to compete internationally. Bata pa lang ako, ang dami kong nakikita na kasama ko, mga friends ko na nagpapalarong pambansa, nagko-compete sa ibang bansa, pero hindi ko nakuha yon. Comes 2019, kung kailan ako naging national champion and bound for CrossFit Games sa US noon, nag-pandemic kaya hindi nangyari. Akala ko yun na yung moment ko para mag-compete internationally, which is makukuha ko na yung dream ko, parang ganun. Pero hindi nangyari. Pero since then, hindi naman nag-stop din sa puso ko or sa hiling ko kay Lord na mag-compete internationally. Tuloy-tuloy pa rin yung training ko regardless kung anong mangyari. Tapos lumitaw tong Physical Asia. No, bigger than my dream na hindi ko in-expect. So, ang advice ko lang sa inyo guys, as long as gusto niyo yung ginagawa nyo, as long as may pangarap kayo, you keep it there, always pray kay Lord. Kasi may mga moments na hindi niya mabibigay right now, pero He'll make sure na ready kayo once na binigay niya. Kasi I don't think kayo yung magdidikta ng oras kung kailan nyo gusto. Nasa time niya. God's will talaga. God's perfect time.